What's up guys, this is Renel TV. So ngayon, magre-review tayo ng router. In order ko to sa LAZADA, kakarating lang ko kaninang tanghali. So yun, susubukan na natin siya. Bubuksan natin, unbox at magre-review na tayo. Ayun po yung laman. Ito. Ito ayaw. Basta ano to, manual. Manual. Naka-plastic pa. May laman siyang LAN cable. Tapos adapter, power adapter, naka-plastic. Tetest na din natin siya. Pali camera. Yan, nag-open na. Yan, may ilaw siya dito. Hindi siya kita masyado. Yan, kulay green. So, yun po, yung ilalim niya. Antena, 3. Yan yung likod. Gilid, taas, baba. Ayun, wala nang laman. So yun lang muna guys. Pakita ko na lang sa inyo sa susunod yung kung paano kayo set up tong AP mode. So yun muna. Huwag makalimutan mag-subscribe sa mga bago dyan. At yung bell button pakipindot na rin po para ma-update kayo sa mga bago kong videos. So maraming salamat mga ka-subscribers ko dyan, Renel TV. Babush! Like a Hellcat.